Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 5 insidente ng pang-hold up na itala sa bayan ng Mexico, Pampanga simula noong Enero. Pagbabakuna sa mga menor de edad sa Bataan sisimulan ngayong November 3. Alert Level 3 nakataas sa lalawigan. 34 na modern jeepney pumasada na mula Hagonoy hanggang Maykawayan. At welder na nagpanggap na dentista, arestado sa entrapment operation. Magandang gabi karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Masakit ba ang inyong ngipin? Ako siguraduhin lang po na kumonsulta at magpabunot sa lehitimo at lisensyadong dentista. Sa bayan po kasi ng Limay sa Bataan, isang welder ang nahuling nagbubunot ng ngipin sa loob lang mismo ng kanyang bahay. At delikado po yan. Ang detalye ng balitang yan ihatid po sa atin ni Rania Pao. Kalaboso ang isang welder mula sa barangay Barrio Luz, Limay, Bataan matapos itong maaktuhan sa pagbubunot ng ngipin sa loob mismo ng kanyang bahay na ginawa niyang dental clinic. Kinilala ang pekeng dentista na si Bienvenido Pecayo, 46 anyos. Ayon sa kanyang salaysay, natutunan daw niya ang patuturok ng anesthesia at pagbunot ng ngipin sa isang kakilala. Sinimulan niya na itong pagkakitaan at dito niya na umano iniwan ang pagiging welder. Dahil sa pangamba ng ilang mga kapitbahay ni Pecayo, kung kaya't napaabot sa mga otoridad ang iligal nitong gawain. Dito na nagkasa ng entrapment operation ang Criminal Investigation and Detection Group. Siya po ay nagbubunot ng ngipin na wala naman po siyang talagang otorisasyon na galing ho sa PRC. At doon din daw po ay wala naman talaga siyang specific o intended na clinic. Sapagkat ginagawa lang daw niya ang pagbubunot ng ngipin doon lamang sa loob ng kanyang bahay at sa sopa lamang po. Nagpaalala rin ng mga otoridad sa ilan nating kababayan na huwag ilagay sa peligro ang buhay ng nakararami para lang kumita ng pera. Sigurado hindi namanong lisensyado ang mga pupuntahang doktor o eksperto. Huwag na ho kayong gumawa ng ganitong mga illegal practices. Sa mga kababayan po natin, huwag na rin po kayong magpapatronage sa mga ganitong tao sapagkat maaari pong makapinsala ito sa ating pong kalusugan, lalong-lalo na po pandemic ngayon. Naharap naman ang sospek sa kasong paglabag sa RA 9484 o Philippine Dental Act of 2007. Rainiel Pawid, CLTV News. Umabot na raw sa 5 kaso ng pag-hold up ang naitala ng kapulisan sa bayan po ng Mexico, Pampanga simula noong Enero ng kasalukuyang taon. Ang pinakahuling insidente ang pang-hold up ng riding in tandem sa isang online sabong betting station sa Pandakaki Resettlement. Para sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakasama po natin live si Paulo G. Santos. Paulo, ano raw ang gagawin ng PNP para matugunan ang kaso ng hold-upan dyan sa bayan ng Mexico? Ayan, alam mo Jen, itong ang pangyayari na kung saan tinarget itong isabong, pinag-aaralan ngayon nitong PNP sa Mexico, Pampanga, ang pagpapaigting na rin nitong mga barangay control point. Dahil alam naman natin Jen, kasabay nitong pagluluwag ng quarantine control point sa mga komunidad ay siya namang pag-atake nitong mga robbery hold-up na ang modus ay riding in tandem. Sa seri nga ng naitatalang nakawan dito lang sa Barangay Pandakaki, bukod ho dito sa isabong na amin pong inire-report ho sa inyo, mga kababayan, hindi naman ho sa tinatakot natin yung mga nagtatalpak dyan, yung mga parokyano nitong isabong. Ay, opo mga kaibigan, pati po yung mga convenience store. Sinasabi ni Kapitan Bimbong Punsalan ng Barangay Pandakaki Jen na itong mga convenience store din pag sunod itong isang convenience store na malapit hindi kalayuan daw sa isabong itong tinarget ng
mga robbery hold-up na riding in tandem din. At itong pagtatapos nga nitong buwan ng Oktubre o bago ang undas noong October 28 ay 7 minuto bago mag alas 11 ng hating gabi ay saka naman sinalakay Jen. Pakikita natin itong video o kuha ng CCTV camera na kasabay ng kanilang paghinto sa harapan ng betting station at doon na nakita na armado itong mga to at tinutukan itong mga kaawa-awang mga tumataya at gayon na rin itong mga tauhan nitong betting station na Jen. Alright. Kumusta naman, Paulo, no? Matapos yung insidente, meron bang nasaktan sa biglang pagsugod nitong mga riding in tandem na ito na ang pakay ay mang-hold up? At meron bang nakuha, Paulo, sa mga nandoon sa lugar? Talagang napakaras nila dyan. Pagpasok pa lang, pinipilit silang payukuin at padapain para hindi makilala itong dalawang armadong suspect. At pansin naman natin sa CCTV camera, hindi tinanggal yung kanilang helmet. Pumapalag pa yung ilan pero nakita din natin na kahit may katandaan na yung isang tumataya, nagawa pang sipain nitong isang armadong lalaki. At dito sa mga nakuha ho nila, halos nalimas. Yung buong yung buong kaha hinakot nung kasamahan niya at yung cellphone at sa kabuuang halaga daw nung cash ay nasa 20,000. Iba pa yung presyo nitong mga gamit na laptop at itong ang cellphone na Jen at mabilis na kumaripas ng takbo. Ito doon sa around the community, ito pa lang daw yung unang insidente na sumalakay itong riding in tandem na pansin naman natin talagang bago pa sila daw pumosisyon para mang-hold up kasabay nitong ating pagsisiyasat dito sa mga kapitbahay sumilip muna kung gaano karami yung tao. Nung makita nila na nasa 5-6 lang yung nasa loob saka naman sila sumalakay diyan. Alright. Pero nabanggit mo, Paulo, hindi ito yung unang pagkakataon, May mga serya na rin ng nakawan, dyan sa lugar. Sa Mexico, Pampanga, or you're only speaking of Pandakaki, yung 5 naitalang kaso ng pagdapan dyan sa lugar? Ayon kay Police Lieutenant Colonel Grace Naparato, sa buong bayan ng Mexico, Pampanga, 5 insidente ng robbery hold-up. At sinasabi naman ni Kapitan Bombing Punsalan sa kanyang barangay, pangatlo yung pag-hold up dito sa betting station na to. Pero may magkasunod din daw umano na pinasok itong isang convenience store 2 beses sa isang linggo. So yun ang nakakaalarma dito, Jen. Alam naman natin kapag pandemya, isa nga rin sa pinakikitunguhan yung hirap ng buhay, nawalan ng hanap buhay yung ating mga kababayan. So nakikita-kita din ng PNP itong pagtaas ng crime against property na kung tawagin na kasunod na rin ng nalalapit na holiday season. Mga kaibigan, kayo po mga nanonood sa CLTV News, ang abiso din ho ng PNP ay maging maingat ho tayo lalo-lalo na ho sa mga insidente ng street crimes. Pero anong malinaw na sabi ng PNP, Paulo, kaugnay nitong mga insidente na ito, sunod-sunod na insidente na ito ng pang-hold up, lalo na dyan sa Pandakaki, tulad ng nasabi mo, pangatlong insidente na pala yan. Ano ang malinaw na aksyon na gagawin ng kapulisan at ng barangay para mas mapaigting yung pagbabantay at maiwasan na maulit pa yung mga ganitong insidente? Malinaw naman daw na napagkaisahan ng barangay, gayon na rin itong Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Grace Naparato na yung agreement dito sa mga e-betting station ng Isabong hangga't maaari sana yung operation nila hanggang alas 10 lang ng gabi. Pero nangyayari tulad nga nito, umiiral na daw yung ganong agreement. Pero ito umaabot ng alas 2 ng madaling araw. So natsyempuhan nga, binabanggit ni Kapitan Punsalan, natsyempuhan itong
betting station na to nitong mga kawata dahil alam mo isang banda Jen itong mga lugar na to diyan talaga yung nalilikom yung pera ng mga tumataya dahil andyan at nagpapapalit ng e-money yung mga parokyano nitong Isabong. Alright, maraming salamat sa iyong report, Apollo G. Santos, at mag-iingat ka. Sa pagbabalik ng CLTV News, 34 na modern jeepney pumapasada na mula Hagonoy hanggang May Kawayan. Kabataan-bataenyo na nawagan para sa climate justice. Protesta, idinaan sa sini. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, pumasada na ang 34 na modern PUJ o Public Utility Jeepney sa lalawigan ng Bulacan. Ayon sa LTFRB, ang mga nasabing modern jeep ay may rutang Hagonoy, Kalumpit, Malolos, May Kawayan at Daraan sa Hagonoy, Kalumpit Road at sa kaba ng MacArthur Highway. Aabot daw sa 70 million pesos ay pinautang ng Development Bank of the Philippines sa mga dating driver ng traditional na jeep matapos silang makabuo ng kooperatiba. Tinatawag na sila ngayon na Kalumpit Hagonoy Jeepney Drivers and Operators Transport Cooperative na nabuo sa pagagapay ng Cooperative Development Authority. Ipinaliwanag ni LTFRB Legal Assistant at Anti-Colorum Chief Jess Sison na ang pagbubuo ng kooperatiba sa hanay ng mga super ang pangunahing rekisito upang maisailalim sa modernisasyon ng isang partikular na ruta ng mga PUV. Kaya maglunan ang bawat isang unit ng 16 hanggang 25 na mga nakaupong pasahero. Maaaring magbayad ng pamasahe sa pamamagitan ng cash o digital fare collection system. May halagang 10 pesos o 10 piso ang minimum na pamasahe. Ito na ang panglima na ruta sa Bulacan na isinailalim sa PUV Modernization Program. Sa ibang balita, isang mural painting ang ginawa ng grupo ng mga kabataan sa Bataan upang kalapagin ang taong bayan sa problemang pangkalikasan na kinahaharap ngayon ng bansa. Mula sa usapin ng clean energy hanggang sa tambak ng mga basura, lahat yan ay isinabuhay sa isang artivism project. Narito ang report. Idinaan ng mga Bataenyong kabataan sa isang mural painting ang kanilang panawagan sa pangangalaga sa kalikasan. Tinawag nila itong artivism o pakikibaka upang magkaroon ng malinis at sustainable na kapaligiran. Isinabay nila ito sa ongoing Conference of Parties ng United Nations Framework on Climate Change Convention na isinasagawa sa Glasgow, United Kingdom. Ayon sa Young Bataeños for Environmental Advocacy Network o YOUNG-BEAN, hangad nilang maliwanagan ng taong bayan sa iba't ibang environmental problems hindi lang sa bansa bagkus sa buong mundo. Kabilang na riyan ang paggamit ng hindi malinis na enerhiya, pagdami ng basura sa mga anyong tubig at kaliwat ka ng single-use plastic practices. Dahil ang pangarap natin sa isang sa ating komunidad, sa ating kalikasan, ay ito ay maging sustainable. Ito ay maging sustainable para sa susunod na henerasyon. Ginawa rin ang nasabing artivism project sa Tacloban City, Leyte, Marikina City at National Capital Region. Ang aming tema ay pangarap hindi pa nagiging. Makikita po natin sa mural sheet na aming ginagawa na nakikita po natin ang kasalukuyang problema
problema na kinakaharap natin sa ating kalikasan. Bukod sa mural painting, palagi ang din nagsasagawa ng coastal cleanup drive ang grupo ng mga kabataan sa iba't ibang dalampasigan ng Bataan. Hangad nilang mapanatiling malinis ang baybayin hindi lamang para sa mga tao kung hindi pati na rin sa ilang pawikan na nangingitlog dito. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang gubernatorial aspirant ng Pampanga na si Danilo Bayon at supporters ni VP Lenny umikot sa 10 bayan ng Pampanga para sa feeding program ngayong Pink Wednesday. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, gobyernong may Diyos, dangal at dignidad. Ito raw nais isulong ni dating Candaba Mayor at gubernatorial aspirant Danilo Baylon sakaling siya po ang piliin ng mga kabalan natin na mamuno sa lalawigan ng Pampanga. Nauna na niyang nabanggit na hindi raw naging madali ang kanyang pagdedesisyon na sumabak sa politika sa probinsya, subalit ito raw ang kanyang misyon at kagustuhan na rin ng poong may kapal para sa tulad niyang serbisyo publiko. Kabilang daw sa kanyang tututukan ang pagkakaroon ng transparency sa pamahalang panlalawigan, pagpapaigting ng pandemic response at ang krusada laban sa sugat. Sino nga ba si Engineer Danilo Baylon? Paano niya isa sa katuparan ng kanyang mga naisin sakaling siya ay maupo bilang gobernador ng mga Kapampangan? Para sagutin po yan, makakasama natin ngayon live sa ating pong programa si former Candaba Mayor at gubernatorial aspirant engineer Danilo Baylon. Magandang gabi po sa inyo, engineer. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer, at magandang gabi rin po sa mga nanonood. Ito po, no, para sa kapakanan ng ating mga manonood, lalo na po ang ating mga kabalan, ano, yung mga Kapampangan. Sino po ba si Engineer Danilo Baylon? Si Danilo Baylon po, tayo po ay isang negosyante at tayo po ay dating naging mayor sa Candaba po. At ang mission po namin sa buhay, dahil kami ay galing sa hirap, ay ang tumulong. At last 12 years po, nang dumating ang himala sa aming buhay na magpadama sa amin ng Diyos. At siya ay binigyan kami ng misyon na kung saan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas kami ay tumulong at ipagsalimbayan ang kanyang salita at aral. Dayan din po ang dahilan kung bakit tayo ay napunta sa politika. Dahil tayo po hindi nagdidesisyon sa ating sarili na tumakbo po tayong mayor, ay wala tayong vice mayor, wala tayong konsyal ng bayan, ilan lang po ang ating konsyal dahil hindi tayo prepare. Ayan po ay dahil sa pag-aatas ng Diyos sa sayo ng Panginoon. Pero nanalo po tayo. Kaya ano po ang ating ipinatupad? Ano po? Ipinatupad po natin, unang-una, na mailapit ang ating mga kababayan sa ating Panginoon. Kasi naniniwala po ako na isang katangian, na isang mabuting leader ay mayroong takot sa Diyos at ginagawa ng makatotohanan. Kaya sa bawat programa po ng munisipyo, ay hindi po mawawala na hindi natin pagtataasan ng Panginoon at ang kanyang mga utos. At pangalawa po, yung pong transparency. Doon po sa aming bayan, nakapaskil po ang pera ng munisipyo, ang pondo niya buwan-buwan, at lahat po ng mga project at programa, nakadetalye po yan doon sa mga trade center namin. Tapos, lahat po ay merong karapatan na magtanong kung paano po ginagamit yung pondo ng ating bayan. Kaya nga po, binunga ng walang korupsyon. Maraming mga napasimentong barangay roads, tapos maraming nagawang mga cover courts, maraming mga deep well, halos 200 na deep wells na merong malalim at magandang tubig,
At marami pong mga sasakyan na nabili. Kasi po, ang dati naming ambulansya ay Proton, lagi pang sira ng sira. Tayo po ay bumili ng mga Toyota Grandiang ambulansya na ngayon po ay gamit na gamit ngayong panahon ng pandemya. At po ay wala na mga, ang fire truck namin ay napakatanda na. Bumili rin po tayo ng bagong fire truck na Isuzu. Brand new po yan. At bumili tayo tatlong L300 at mga pick-up na Toyota po at saka pati police na bigyan natin ng Toyota Innova. At marami pa po na mga project katulad ng housing, katulad ng mga livelihood, katulad po ng mga sa mga kabataan, yung scholarship, at po yung sweldo ko ay pinamimigay natin para doon sa nangangailangan na may mga sakit ng financial assistance. At ganun din po yung pagka kulang na ang sa dami ng hihingi at nagpapatulong ng mga kabataan sa kanilang tuition fee, ibinibigay po natin yung sweldo ron. At hindi rin po tayo kumukuha ng allowance. At sa pagiging magaling po natin estudyante, dahil tayo ay mula sa hirap, dati lang po tayo tricycle driver, dahil maaga tayo naulila sa ama, maaga tayo sumabak sa paghahanap buhay, naging security guard po tayo, naging vendor sa iba't ibang lugar sa Manila, kaya alam po natin yung kalagayan ng may hirap. Kaya tayo, nung tayo mayor, ay lagi tayo nagpupunta sa mahihirap na pamilya na sa ganun po magabayan sila at mapatotohanan ng salita ng Diyos na buhay sa ginawa niya sa aming katauhan ng aking may bahay na galing kami sa mahirap. Ngayon po ay isa kami sa malaking integrator, malaking supplier ng chicken dito sa bansang Pilipinas. Kaya ang ginawa po natin... Opo. Yes. Opo, engineer, yun nga po, no, you are already a successful businessman, ano, at kayo po ay nakapagsilbi na rin sa bayan po ninyo, ano, dyan po sa Candaba. But I'd like to know, ano po ang nagtulak po sa inyo para tumakbo, no, sa mas mataas na posisyon? Ito nga po, no, yung pamunuan ang ating mga kabalan, ang ating lalawigan ng Pampanga. Kasi sa mga previous interviews po ninyo, sinasabi ninyo, hindi po naging madali, no, itong decision nyo na ito. Share with us, no, lalo na po sa ating mga kabalen, ano po ba yung nagtulak, ano po ba yung rason at bakit po napagdesisyonan ninyo na tumakbo bilang gobernador ng Pampanga? Totoo po yan na wala naman tayong plano na tumakbo na bilang gobernador, no, ng Pampanga. Pero alam nyo, Ma'am Jennifer, 3 months ago, before filing ng Certificate of Candidacy, pinag-alab ako ng Panginoon. Nalibutin lahat ang mga barangays sa Pampanga. No? Sabi ko sa Panginoon, napakarami niyan eh. Kasi 505 barangays ang Pampanga. Tumutulong ka sa Pampanga, pero hindi gano'n na lahat ng barangay halos lilibutin namin. So ngayon, ilibot ko talaga ang Pampanga, ano? Nakaka-7 barangays kami sa isang araw. Minsan naghihiwalay pa kami ng aking may bahay. At pati mula madaling araw, hanggang gabi, at pati linggo. Nakikiusap nga sa akin yung aking may bahay na kahit linggo, ipahinga ko, pero hindi ako na mahinga dahil sa nakita ko na kahirapan ng ating mga kababayan. Kasi alam nyo, lalo na rin sa mga coastal area, no? Dahil alam naman natin ang mga ilog natin at saka yung Pampanga Bay, napakababaw na. Wala na halos mahuling isda dahil nang pumutok ang pinatubo, halos naapektuhan ang mga lahar, ano? Lalo-lalo na doon sa mga coastal area, doon sa mga lugar o bayan na walang palayan, sa mga resettlement area at saka sa nalulubog na lugar. Pagka magbibigay kami ng stab, halimbawa, pipiliin namin yung mga mahihirap, 2,000 family, magbibigay kami ng 1,500. Pagka naubos na stab, napakarami pang nakipila na nagmamakaawa, nakikiusap kahit pambili man lang ng bigas. Sinong hindi maantig ang puso, no? Kasi kami po, siyempre, siguro lang sa aming kinikita ang naitutulong namin, may kapasidad. Pero kung mauupo ka bilang gobernador ng Pampanga, 2.3 million po ang national tax allocation, ano po, pera po yung quarry.
no, na pinagkukuhanan din na revenue ng lalawigan. Na kung yun po ay tutulong natin. Sa bagay, hindi naman po lahat ay po pwede itulong, no, kasi meron tayong 20% na development fund, 5% sa disaster. Pero po, napakalaki po ng matitira pa para itulong natin sa ating mga kababayan. Ngayon po, ang isa pang nagpaalam sa akin para ako tumakbo kasi po lahat halos ng barangays kung puntahan namumblema ang mga barangay official. Alam niyo po ba kung bakit? Pag nakawan sa kanilang lugar, katulad kanina napanood ko, mga nag-hold up, nakawan sa kanilang lugar, nauubos ang kabuhayan, problema dahil nababaon sa utang, inaayos nila. Tapos po, bukod puron ay nasasanla ang kanilang ari-arian, kaguluhan sa pamilya. At Ma'am Jennifer, napakarami na po na reklamo sa akin na nagpapakamatay. Alam niyo po ba kung bakit? Dahil sa mga online gambling na yan, mga Sabong Express na yan, na kabila ang betting station sa probinsya ng Pampanga. Kaya nung po ako yung naging mayor ng Pandaban, awal ko po yung mga sugal na yan. Kahit na marami nagtampo sa akin dahil yan maling kinagisnan ng ating mga kababayan. Ako po yung laking masa, buhat ako yung kabataan. Alam ko po na ang kinahihirap ng maraming Pilipino, yan pong sugal na yan. Alam niyo, nung binawal ko sa Kandabayan, yung lahat na nakinig sa akin, umasenso po ang buhay. Kaya napakahirap na kapag ang pamayanan natin ay ganitong kabi-kabila ang sugalan, paano po na mapapaigting natin yung livelihood? Kahit ano pong livelihood ang ibigay natin sa ating mga kababayan, naroon yung kanilang panahon. Dahil po ang sugal, addiction. Lalong-lalo na yung mga online gambling na yan, pati bata, pati halos karamihan ng tao ay sa kagustuhan nila na sila ay magkaroon ng additional income, pero ang hindi po nila alam, lalo silang nalululong, lalong bumabagsak ang kanilang kabuhayan. Okay. Opo. Alright. Engineer, ito po siguro ang tanong. Paano nyo po lalabanan ang mga pineta na alam naman po natin established na pagdating sa pamumugobyerno dito po sa Pampanga? Ano pong nakikita po ninyong bentahe bilang kandidato para kayo po ang piliin ng mga Kapampangan? Tayo po ay mula nang tayo bata at nagnegosyo at naging mayor, wala po tayong masamang record sa pamayanan. Pagdating po sa ating pagkatao, lalo-lalo na sa bisyo, wala po tayong bisyo, hindi tayo naninigarilyo, hindi tayo nagsusugal, at hindi tayo na-involved sa mga ipinagbabawal na gamot, at hindi rin po tayo umiinom ng alak, at lalo po na isa lang ang ating asawa. Kaya ang nakikita ko po rito, ang ikagugusto sa atin ng Kapampangan ay ang nakita nila yung makatotohanang makadiyos. Kasi po, ang isang leader na may takot sa Diyos, gagawin niya ang tunay na malasakit sa kanyang kapwa. Ganyan po. Hindi naman po, ang lakas ng loob ko po, sinasabi nga nila, napakalakas ng loob ko, bakit ako lumaban ng gobernador? At kita naman natin na ang kalaban ay powerful. Ay yung po bang history ni David and Goliath? Ano po? Kasi po sa aming kalagayan, ng aking may bahay, wala kaming lakas ng loob. Pero ang Diyos na nag-aatas sa amin, kung malalim ang pananampalataya ng bawat isa, yun po ang pinangahawakan namin. Kaya lang, dapat namin gawin yung the best na magagawa namin sa pangungumpanya. Kasi po, lubog na kahirapan ng ating mga kababayan. Pinahirapan sila ng mga sugal na yan. Kaya kung mawawala ang sugal na yan, ipapasok natin ang maraming livelihood program at makikita natin na unti-unti na-aasenso ang ating mga kababayan. Yung ipakita sa kanila ang tunay na malasakit. Katulad lang po ng Pampanga Bay. Dapat po yan na drench na ano na po yan, nahukay na yan at kailangan po nakipag-ugnayan na sa malalaking kumpanya, yung drenching mga company para po yan lumalim na kasi nung hindi pa pumuputok ang pinatubo, halos po yan ang lalim yan
pantay kawayan. Pero ngayon po halos katipan na lang. Paano makakahuli ng isda ang ating magsasaka? Kaya kailangan po yan ay talagang mahukay po. Nang sa ganun bumalik yung isda ng Pampanga Bay. No po? At iyan naman Alright, po. Engineer, napakarami ko pa po sanang nais itanong sa inyo, but we only have few minutes of our time, pero iimbitahan po namin muli kayo, no, para mas marinig pa na ating mga kabalen, no, yung po mga plano at plataforma. Anyway, good luck po sa inyo, Engineer, at mag-iingat po kayo. Salamat po, Ma'am Jennifer. At maraming salamat Yes, sa Yes, mga karehiyon, siya po ay si Engineer Danilo Bailon, ang gubernatorial aspirant ng Pampanga sa darating ng May 2022 elections. Samantala sa ibang balita, muling inuulikot ang mga volunteer ni Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo sa 10 bayan at syudad sa Pampanga. Bahagi ang aktibidad ng Pink Wednesday program kung saan nagpakain sila ng lugaw sa mga kabalen. Ang act of volunteerism ng mga Kapampangang Leni Kiko supporters sa report ni Reniel Pao. Umaga pa lang ay nagtungo na ang mga volunteer at taga-suporta ni Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo sa covered court ng Barangay San Agustin, Ciudad San Fernando, Pampanga. Isa ito sa 8 istasyon ng feeding program sa lalawigan para sa Pink Wednesday. Dito na mahagi ng lugaw para sa mga residente ng barangay. Maganda po sa mga bata na kahit po silang masarap na pagkain. Masaya po silang bibigay po. Sana po ganyan po, pag may inject yung mga bata, araw-araw po. Nakakabuti naman po, nakakatulong kahit pa ayos naman po. Ako nagpapasalamat dahil binibigyan po tayo dito. Ayon sa Leni Kiko volunteer na si Ginang Cristina Ugalino, hangad nilang mapakain ng mga arawang nagtatrabaho tulad ng mga pedicab driver. Hindi namin sabi less fortunate but yung mga alam po natin na pagod araw-araw, nag-i-iler, mahirap pong mag-iler in a day, tapos pagod na pagod po sila. So, in our small way, mabibigyan po natin sila ng kahit konting pwede nilang makain. Bawat barangay rin umano sa Pampanga ay may mga volunteer for Leni Kiko na siyang nag-oorganisa ng Pink Wednesday. We are planning on asking other sponsors din po para makatulong sa atin. In case na meron pong gustong mag-donate din or mag-sponsor sa mga kalugaw, kahit na po sa ibang lugar, within Pampanga, pwede rin. Ang naturang feeding program ay pinangunahan ng Tropang Lugaw Pampanga at Pampanga for Leni Kiko 2022. Bukod sa San Agustin, nagsagawa rin ng Pink Wednesday feeding program sa Angeles City, Bulaon sa Ciudad San Fernando, San Simon, Lubao, Guagua, Sasmuan, Florida Blanca at Arayat. Reniel Pawid, CLTV News. Sa pamabalik ng CLTV News, pagbabakuna sa mga menor de edad sisimulan ngayong November 3. Alert Level 3 nakataas sa lalawigan. At ronda bakuna ng Angeles City tumulong sa pagbabakuna ng mga residente at Army Reservists sa PSAU sa Magalang. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita. Hindi lamang ang mga Anghelenyo ang nabakunahan sa mobile bus clinic ng Angeles City. Ngayong araw kasi tumungo po ang ronda bakuna sa Pampanga State Agricultural University sa Magalang para bakunahan ang mga residente at Army Reservists. Nauna na ngang naipangako ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. na tutulong ang lungsod ng Angeles sa pagbabakuna ng ilan nating kabalen sa kalapit nilang bayan. Narito ang detalye ng balita niya. Nasa bayan ng Magalang ngayong November 3 ang Ronda Bakuna o ang mobile bus clinic ng Angeles City upang bakunahan ng mga staff, residente at ilang mag-aaral ng Pampanga State University o PSAU. Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr., mga Army Reservists at residente mula sa 500 ektarya ng PSAU ang nakatakdang bakunahan.
Nauna nang ipinangako ng alkalde na ipahihiram ang mobile vaccination buses kasama ang working staff nito sa mga kalapit na bayan upang makatulong sa kanilang vaccination drives. Ayon kay Irish Calagwas, Chief Advisor at Head Implementer ng vaccination program ng Angeles City LGU, nasa 1,500 na katao ang nakaschedule na tumanggap ng COVID-19 vaccines sa lugar. Dagdag pa ni Calagwas, muling babalik ang ronda bakuna sa PSAU para sa susunod na batch na nasa 1,500 individuals muli. Samantala sa syudad ng Angeles, nasa 10,000 na katao kada araw ang nababakunahan sa pamamagitan ng ronda bakuna at sundo bakuna program. Nagagawa raw ito sa tulong ng 400 vaccination staff na buong sipag na nagtatrabaho araw-araw. Sa ronda bakuna sa barangay, tinutungo ang mga Anghelenyo sa kanilang tahanan gamit ang 3 mobile bus clinics, habang ang sundo bakuna sa barangay naman, sinusundo ang mga Anghelenyo mula sa kanilang barangay upang dalhin sa 2 mega vaccination sites gamit ang 6 na bus at 10 jeepneys. Libre ang serbisyong ito para sa mga Anghelenyo. Sa kasalukuyan, nasa 255,128 na ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine sa Angeles City, habang 177,526 naman ang fully vaccinated. Target ng Angeles City government na makamit ang herd immunity bago matapos ang taon. Samantala, bukod sa COVID-19 vaccination, sinimulan na rin sa syudad ang community-based measles, rubella, tetanus at diphtheria vaccination para sa mga batang edad 6 to 7 at 12 to 13 years old. Layo nitong mabakunahan ng mga bata mula sa 33 na barangay ng syudad. Angelica Cara, CLTV News. Mananatili sa Alert Level 3 ang lalawigan ng Bataan hanggang sa ika-14 ng Nobyembre. Samantala, sinimula naman ngayong araw, November 3, ang pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17. Paalala naman ni Governor Abed Garcia, dagdag proteksyon lamang ang bakuna at dapat pa rin sumunod sa health and safety protocols upang makaiwas sa COVID-19. Narito ang report. Simula na rin ang pagbabakuna sa mga edad 12 to 17 years old na walang comorbidities sa Bataan ngayong araw, November 3, batay na rin sa atas ni Governor Abet Garcia. Ito'y matapos ang isinagawang ceremonial vaccination sa mga parehong edad na may comorbidities na isinagawa naman noong October 29. Ang pagbabakuna sa Priority Group A3 o pediatric patients ay itutuloy naman sa November 5. Sa pagbabakuna sa mga menor de edad, kailangang ipakita ng magulang ang birth certificate ng bata na tatanggap ng bakuna, gayon din ang kanyang valid identification at ng kanyang magulang. Kung wala namang birth certificate, maaring baptismal certificate, insurance policies, health membership, life plan, memorial plan, school ID at PhilHealth, GSIS, SSS cards at iba pang dokumento na magpapakita ng kaugnayan ng anak at magulang. Kailangan naman ang special power of attorney kung hindi magulang ang kasama ng bata sa pagpapabakuna. Ayon kay Garcia, Pfizer at Moderna vaccine ang nakalaan para sa pediatric population. Hinihikayat naman ng gobernador ang mga magulang na tangkilikin ang programa ng pagbabakuna dahil walang pinipiling edad ang COVID-19. Huwag daw hayaang ilagay sa peligro ang mga anak dahil ayon sa datos, may banta pa rin sa kalusugan at nakamamatay ang COVID-19. Paalala pa niya na ang bakuna ay dagdag proteksyon lamang at kailangan pa rin sumunod sa mga minimum health protocol sa lahat ng oras. Ang kaligtasan ay nakasalalay pa rin sa kamay ng bawat isa, kaya naman iba yung pag-iingat pa rin ang bilin ng gobernador. Samantala, isinailalim sa Alert Level 3 ng National Interagency Task Force Against COVID-19 ng Bataan mula November 1 hanggang November 14, 2021. Batay sa November 1 COVID-19 update ng lalawigan, nasa 621 ang bilang ng aktibong kaso. 1,167 ang mga nasawi habang 27,296 ang gumaling na. Jennifer Salenga, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv.
Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 52 days na naman po at Pasko na.